Nag-ipon-ipon tayo para ipagdiwang. Siyempre, ang retirement ng pinakamabait nating principal, ang pinakamagandang principal, si Ma'am Esmeralda. Patumpahan natin! Sang-ayon sa Magna Carta for Public School Teachers, kapag natamo na ng isang guro ang age at service requirements para sa pagreretiro, bibigyan ito ng pensyon katumbas ng isang salary range pataas bilang basihan ng pagbilang sa lump sum na matatanggap na retirement pay at mga benepisyong buwanan ng guro. Friend, buti pa si Ma'am magre-retire na. Diyos ko, tayo kailan tayo matatapos sa pag-iiyak natin sa pagtuturo sa mga bata ng nabuta. Ako, wish ko lang sana yun. Pero si Ma'am, palong-palo, no? Maglakmalik ko magkatuloy ng retirement. Sure na yun. Ay, panalo. Alam mo ba, sobrang idol ko si Ma'am. Ay, sobrang maunawain, mabait. Siya na. Manalo Lalo siya. pang kalma. Sino kaya ang papalit ko na Good morning. I would just like to remind you with your attendance. You are required to report in school 10 minutes before your official time. In case of days they are absent, remind me at my office or give me medical certificate if you are sick. I have noticed that some of you there never mind the issue. Just like Miss Ramos and Miss Aquino. Remember, if you will not follow the rules, some of your benefits will be affected. Furthermore, you have to take extra care. Once you are in, during office hours, you are expected to be inside the school premises. Why? Anything that may happen to you outside the school campus during office hours, the school is accountable to it. Kinakailangan bigyan ng atensyon ng mga principal ang kalagayan at kaligtasan ng kanyang mga guro. Nakasaad kasi sa Article 4 o Health Measures at Injury Benefits na sakaling maaksidente magkapinsala ang guro sa pisikal at mental na katayuan nito dahil sa pagseserbisyo, kinakailangang kilalanin ang sakit na ito bilang isang occupational disease na maaaring bigyang tulong ng pamahalaan. Nakasaad din sa batas na ito na ang bawat guro ay kinakailangan magdaan sa compulsory medical examination nang hindi bababa sa 1 beses kada taon. Nakasaad din sa Magna Carta for Public School Teachers na ang gastusin sa pagsasagawa ng annual compulsory medical examination ay hindi dapat ipasa sa mga guro. Is it clear to everyone? Thank you. You may now proceed to your classes. Ay, naiinis na ako. Bakit? Tagal-tagal ko na kasi nag-PPT eh. Kasi hindi alam kung kailan darating yung mga indefinite daw. Binibigyan ng indefinite leave ang isang guro kung sakaling ang kanyang kalagayan at gamutan ay magtatagal ng higit sa 1 taon. Paano yun? Bala ko din sana mag-study leave. Ano ba yung mga requirements doon? Nakasaad sa Article 2 na ang bawat guro ay may kalayaang ipagpatuloy ang pag-aaral para sa pagpapaunlad ng kanilang professional career, lalo na kapag ito ay may kinalaman sa mga makabagong paraan ng pagtuturo o classroom management. Nakasaad naman sa Article 5 o Leave and Retirement Benefits na maaaring mapagbigyan ang mga gurong nagnanais na mag-aral ng postgraduate studies ng 1 taong study leave. Tuloy-tuloy ang pasahod sa guro na naka-study leave
basta't hindi ito lalagpas ng 1 taon. Kung sakaling lumagpas ng 1 taon ang pag-aaral, maaaring pagbigyan ang guro, ngunit hindi na ito makakatanggap ng sahod. Kinakailangan din na makakuha ng at least 75% ng marka ang guro sa kanyang kursong kinuha. Sige, samahan mo na lang ako papunta sa biro. Tara na, tama. Huwag kakalimutan pindutin ang subscribe button. Maraming salamat!